mga beshies! So today is February 6 and then it's Tuesday. Katatapos lang ng Monday, Tuesday na naman. So ngayon is mag-8 o'clock na ng umaga and then yung breakfast ko is very special. Walang pinagkaiba. As usual, itlog. Itlog na naman. Pero hindi ito itlog Bisaya. Yung itlog na in English. May itlog in English. So, ayan, yung itlog in English. And then, syempre, rice. And then, itong Nescafe. Naikog na kayo ko sa baso ng Nescafe Besh. Ayan, sulod ito, MX3. Kaya, ayan. So, ayan, Besh, magwalis-walis muna ako dito sa sala. And then, magpunas-punas. Punas-punas lang ginagmay. Dili na ko dakoon. So, Besh, magwalis-walis ka naman or maglinis ka naman pag may time. Ating lunch for today. So, ito yung adobaw na natira kagabi. And then, nilagang okra. And then, ito is lemon with, or limoncito with sili. Mga unta. Bisag okra, lami kayo. But mga besh, ito pala ay room ni Kent. And then, yung window na yan is kailangan ko siya ng lagyan ng kurtina. So, ngayon is magtatahi ako ng kurtina. And then, dyan pala is yung niya, yung collection niya ng mga Rubik's Cube. So, ayan. So, let's go. Magtatahi na tayo mga besh. So, ayan mga besh. Ngayon na naman is ako ay mananahi. Hindi ako nakapasa doon sa being a chef. Kaya lumipat ako ng bagong kurso. So yung kursong kinukuha ko naman ngayon is being a magtatahi. Ganun. Gara kay si Besh, no? So yung mga kortina ko dito sa bahay mga Besh is ako lang talaga ang gumagawa. Yes, ako lang talaga ang gumagawa. Like nito, ako lang talaga ang gumagawa niyan, Besh. Ito, ako talaga yung gumagawa ng mga kortina namin dito sa bahay. Siguro wala pa akong nabili na kortina. Ako lang talaga. So, itong sewing machine ko is portable. And then, matagal na ito sa akin. Siguro mga 8 or 9 years na kaming magkasama nito. And then, yung brand niya is Juki. So, nabili ko to sa surplus mga 5,000. Mga 5,000 lang ata to. And still in good condition until now. So, ayan. So, let's begin. So, ayan pala, Besh. Ito pala yung cloth na gagamitin ko sa kortina sa kwarto ni Kent. Medyo siya sidahon yung klase ng cloth. So, ito is parang mga 1.5 meters siguro itong nabili ko. So, kupitin ko na lang siya half. Kasi para yung half is enough na yun para sa isang window lang naman. Okay? Fold ko lang yung side ditong cloth.
So, ayan. Tapos na akong magtahi sa side nitong cloth. So, ngayon naman, ang gagawin ko is mag-measure ako ng siguro mga 6 inches para tupiin ko na naman para dito magtahi na naman ako dito mamaya para yung rod is dito ko ipapasok or baka dito para mayroon naman siyang ruffles dito or tingnan natin kung ano yung kalalabasan. Alas 4 na ng hapon and then ito yung lulutuin ko ngayon. Maglaga ako ng baboy, ng karing baboy, buto-buto ito. And then water check is ito na lang yung natira and it's already 4 o'clock na. And then magsasaing na rin ako. Pinalambot ko na yung karne ng baboy and then nilagyan ko na rin ng mais, kalabasa, luya, at saka tinimplahan ko na rin siya ng asin at saka vitsin. So, ayan ang mga besh, tapos na. And then, nag-fold lang ako dito ng 4 inch sa baba. So, ayan. So, ready na itong isabit. And then, ipapakita ko sa inyo dun sa kwarto ni Kent na nakasabit na. So, ano pa hinintay niyo mga besh? Let's go! So, ayan besh, nakasabit na yung kortina sa kwarto ni Kent. So, ayan. Thumbs up for me. So, mga besh, may natira pa akong cloth dito na yung the other half nung tela na ginagamit ko sa kortina sa kwarto ni Kent. So, why not kaya na gawin ko din siyang kortina dun sa kwarto namin? Ano kaya? Kasi sayang naman, di ba? So, pwede kaya. Besh, ito yung present curtain na ginagamit ko dito sa aming kwarto. And then, gagawa natin ng paraan na yung natirang tela is magkasya dito sa aming kwarto. And it's a challenge for me. Garo si Besh, oh. Challenge na naman. So, let's begin mga Besh. So, hahatiin ko sa 3 tong tela. So, ayan, hahatiin ko sa 3. Na ito, 1, 2, and 3. So, ayan. So, ayan, Besh, may nakita akong white cloth doon sa closet. And then, ito na lang yung i-prepare ko doon sa natirang cortina or natirang cloth na ginagawa kong cortina sa kwarto ni Ken. Para naman magkasya kasi kung yun lang ang gagamitin ko, hindi talaga magkasya. So, let's begin na mga Besh. Na, ito ra ba yung problema ko, Besh? Pag nag-umpisa ako magtahi, ay na magsige na ra ba kong tahi? Kagukol. So, ayan na siya, Besh. Tapos na. O, diba? Ganda-ganda. Siguro, pwede ko yung palitan yung white. Maghahanap pa ako ng ng cloth. For the meantime, yan lang muna. So, ayan na mga Besh. Parang okay na to. Masyado nang malambot yung aking karne. So, ilagay na natin itong ating cabbage, kamatis, at sal, at saka sibuyas dahon.
besh, luto na ang aking nilagang baboy. Akala ko magbaback out ako rito sa aking being a chef. Hindi pala pwede. Hindi papayag yung aking mga dalawang itlogan kasi mapasmo daw sila. Ito na mga besh, ang nilagang baboy, and then yung sausawan is sukang sinamak, and then soy sauce at saka sili. So kain-kain tayo. Mga unta o nilagang baboy. So, ayan na mga besh. It's already 9 o'clock na ng gabi. And grabe, sobrang pagod ko talaga, besh. As in. So, yun lang. And hindi na lang muna ako mag-shoutout ngayon kasi parang mahaba na naman itong vlogs ko. So, I will see you on my next video. Bye-bye!